For my international viewers, this video has an English subtitle. So please turn it on so you can understand what I'm saying. Sa panahon ngayon, kailangan natin ng pagkakakitaan kahit extra. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magsimula sa binary option trading and kung paano mag-register sa binary.com. Disclaimer: this video is not an investment advice. In every investment, there is always the risk of losing all your capital. So spend only the money you can afford to lose. This video is not sponsored and I am not paid to make any recommendation. I am not responsible for any action you may take after watching this video. Bago ko ituro sa inyo kung paano mag-register sa binary.com or Deriv, nag-rebranding sila, Deriv na yung pangalan ngayon, i-discuss muna natin kung ano ang binary option trading. Magkaiba po ang binary option trading sa traditional trading or yung mga tinatawag nating day trading or forex trading. Magkaiba po yan. So yung binary option trading and day trading, ang pinagkaiba lang po nila is yung speculation and investment. So sa binary option po, ang ginagawa mo is you are speculating. Ibig sabihin, hinuhulaan mo. Huhulaan mo kung bababa o tataas yung presyo from the opening price. Yung day trading naman or yung forex trading, ang gagawin mo is pag-aaralan mo yung stocks ng isang asset. For example, you are trading stock of Apple. So pag-aaralan mo kung tataas ba siya within 10 years and or yung stock ng Tesla, kung tataas ba siya within 10 years or how many years, kung gaano mo balak itagal yung investment mo. Doon po yung day trading, yung normal na trading. Yun po yung nakikita natin na maraming charts. Pero dito sa binary option trading, meron din po silang mga chart. Makikita nyo rin po doon yung mga forex pairs and yung mga stocks like Apple, Tesla, Uber, kahit ano. Makikita nyo po doon. Pero ang pinagkaiba is yung procedure or yung process. So sa binary option trading, ang gagawin mo is huhulaan mo kung bababa o tataas yung price from your opening price within the set of time. Iba-iba po yan bawat broker. Yung ibang broker, within 2 minutes, 1 minute, 5 minutes option, meron din po silang 1 day, 3 days option. So yun po ang binary options. Madali lang gawin ng binary option trading kasi huhulaan mo lang naman kung tataas ba siya o bababa. Pero yun nga, dahil madali lang siya, madali din po maubos yung pera nyo. Maraming available brokers dito sa binary option trading. Nandiyan na ang IQ option, Packet option, and marami pang iba. Pero yung pinakagusto ko sa lahat is yung binary.com or yung Deriv. Kasi ang dami po nilang option na pwede nyong piliin para makapag-trade kayo. Meron po silang up and down, rise and fall, even or odd, digit over or under. So in-explain ko po sa inyo yung binary option trading sa abot ng aking makakaya. Kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po dyan sa baba. Baka may mga expert dyan na sumagot doon sa ating comment section. So ngayon, paano nga ba mag-register sa binary.com or sa Deriv? Punta po tayo sa aking computer. Para makapag-register sa Deriv or sa binary.com, so pindutin nyo lang po yung link dito sa description sa baba. Ito po nakalagay Make Money on Binary Options. Pindutin nyo po yan and madidirekta po kayo sa website ng Deriv kung saan kayo magre-register. So pindutin nyo lang po yung Create Free Demo Account. So sabi ko nga, recommend ko sa inyo, magsimula muna kayo sa demo account. So kahit mag-register po kayo ngayon, try nyo po muna sa demo account bago po kayo mag-try gamit ang totoong pera. Kasi masakit po kapag nawala yung pera nyo. Okay? So, ilagay nyo po yung email nyo dito. So, test email lang po ito. Tapos, pindutin nyo yung I agree. And then, pindutin nyo yung create free demo account. Tapos may marireceive po kayong confirmation email. Punta lang po kayo dun sa email nyo. Tapos ito po yan, deriv.com. And then pindutin nyo yung verify and start trading. So madidirekta na po kayo agad dito sa website ng Deriv. Tapos pindutin nyo yung country, Philippines. And then next. And then gawa po kayo ng password. And then pindutin nyo yung start trading.
Okay, so nandito na po kayo sa inyong trading account. Meron na po kayong demo account. Doon sa real account, wala pa po kayo. Pero kung gusto nyo pong gumawa ng real account, pipindutin nyo lang po itong add. And then, pindutin nyo yung US dollar or kahit ano dyan. Pero I recommend US dollar. And then, pindutin nyo yung set currency. And then, lagyan nyo po yung mga required details. And then, next. And then, lagay po kayo ng address. So, yung city, Quezon City, and National Capital Region para sa state or province. Then, next. And then, pindutin nyo po yung I am not a theft. Then, pindutin nyo, check nyo lang po yan. And then, pindutin nyo yung add account. And makikita nyo po, nagawa na yung inyong real account na pwede kayong mag-deposit. Pindutin nyo lang po yung deposit para makapag-deposit kayo ng pera. So, marami po silang option dyan kung paano kayo mag-deposit. DragonPay, Skrill, yan. Pwede rin po kung meron kayong credit card, debit card na may Visa or Mastercard. Pwede po kayong gamitin yan. And by the way, tinry ko po yung GCash and Paymaya kung gumagana. Hindi po. Pero try nyo rin kung gumagana sa inyo. Paki-comment lang po sa baba kung gumagana sa inyo para ma-share natin sa iba. And then ito, marami pa dito na pwede nyong pagpipilian. Pero kung wala po kayo ng mga option na yan, pwede po kayong pumunta dito sa payment agents. So, meron po diyang dalawang payment agents, yung Bayad PH or yung Paymatics. I recommend Paymatics kasi mas mababa po yung fee nila. And nandiyan po yung contact number nila. Pwede po kayong mag-text. And pwede rin po kayong mag-email. And dito sa kanilang Telegram channel, pwede rin po kayong mag-message dyan. Pero I recommend na mag-message kayo sa kanilang messenger. Papakita ko po sa inyo, nandun yung link nila sa kanilang Telegram channel. Pero ngayon, walkthrough ko muna kayo dito sa website ng Deriv. So, ito po yung pinaka-trading platform ng Deriv. So, pwede kayong mamili dyan ng mga kinds of trading options na gusto nyo gawin. So, pwedeng ups and downs, high and lows, digits. So, dito sa digits, match or difference, even or add, over or under. So, let's say dito sa match and differ. So, dito tayo sa demo account. Try natin. So, let's say, so dito yung mga asset. So, synthetic indices. And then, dito, yung options na gusto nyong gawin. So, maganda dyan yung over, under. Okay lang naman yung price. Let's say 1 tick lang. And then, yung ating prediction is 1. And then, yung ating stake or yung taya natin is $10. So, pwedeng over, pwede ring under. So, kapag let's say, over, so, ayan po. Makikita nyo, nanalo siya ng $2.35. Nag-over siya. Ang lumabas is 9. And yung ating prediction is 1. So, over 1 yung 9. So, nanalo po tayo. Ganun po yun. Pero kung gusto nyong gawin yan, manual method, mas gusto ko po dito sa binary.com. So, parehas na account lang po yung gagamitin nyo sa binary.com. And sa Deriv, parehas na account lang po yan. And then, login tayo. Then, piliin nyo dito yung demo account, yung virtual account. So, mas gusto ko dito kasi mas madali yung options. So, pipindutin nyo dito yung asset. Yan. And then, pindutin nyo dito yung gain na gusto nyo. Let's say, over, under. Yung ginawa natin kanina. And then, how many ticks. Yung ticks po yung galaw nung chart. So, ito po yung chart. Yan, bawat galaw niya po, yun po yung ticks or bawat change ng number dito, yung last digit. So, last digit po yung pinipredict natin dito. Let's say, last digit over 1 or over, digit over 1. So, let's say, yan yung hinula natin and yung lumabas is 3. Panalo na po tayo. Makikita nyo po dyan, this contract is 1. So, meron pa po ditong ibang options. Let's say, match and difference. Mas mataas po yung price dito sa match kasi mahirap po hulaan yan. So, let's say dito sa difference tayo. So, ang prediction natin is 1. After 1 tick, hindi siya magwa 1. Okay. So, yun po. Ang lumabas is 6. So, panalo po tayo. Okay. So, ito namang even or add. So, dito,
huhulaan mo naman is kung magiging even siya or odd. So, let's say, hula natin is even after 1 tick. And ang lumabas is odd. So, talo po tayo doon. Okay? Dito tayo sa rise and fall. So, rise and fall, huhulaan nyo kung tataas ba o bababa yung direction ng chart ng price. Okay? After, let's say, 5 ticks. So, let's say, higher. Okay. So, ayan po. Nanalo tayo ng $9. Yung kaya natin is $10. Kasi, higher po siya from the entry point. So, ganito po yung mga binary option trading. Dito lang sa binary.com, mas marami po siyang options. So, I recommend po is magsimula po muna kayo sa demo account para maglaro. Okay? Huwag po muna kayong mag-try sa real account kasi masakit po mawala ng pera. So, meron pa rin po ditong option yung gamit ang robot. Meron din po dito binary bot. So, gamit po yung robot dyan. So, nandito tayo sa binary.com website. Ginagamit ko tong bot na to. Medyo mabagal tong bot na to pero sigurado po yung profit. So, pinakita ko nga yung balance ko kanina is $6. And ngayon makikita nyo nasa $8 na siya, which is 1.95 profit. So, malaking bagay na po siya kasi around 20% to 30% increase na po yan sa profit. So, kapag nag-register po kayo gamit yung link ko dyan sa description sa baba, ibibigay ko po sa inyo itong bot na to para matesting nyo po sa account nyo sa demo account, or kung magde-deposit kayo sa real account, I recommend mag-deposit po kayo ng $10 muna, yung mababa lang, para hindi po masyadong masakit kapag ka naubos lahat. Kasi wala po talagang bot na 100% perfect. Okay? Kaya meron po tayong martingale method. So kapag natalo siya, mag-i-increase para ma-recover yung loss. Okay? Siya, ang goal ko is ma-reach yung $10. Kapag ka na-reach ko na yung $10, i-stop ko na tong bot na to. And by the way, make sure to subscribe. Click nyo yung bell icon para makareceive kayo ng notification kada may bago akong video. So itong account na to, ngayon papaabutin ko siya ng $10. Magkakaroon tayo ng update kung hanggang saan tong ma-reach ko. Kung pwede everyday gagawin ko, pero at least every week magbibigay tayo ng update kung magkano na yung balance ko dito. So, meron po tayong maraming robot and bibigay ko nga po sa inyo yung robot na ginagamit ko ngayon pang testing kapag ka nag-register po kayo gamit yung link ko sa baba. Message na lang po ako sa Messenger kapag ka naka-register na kayo. I recommend mag-register na kayo ngayon. Try nyo lang kasi demo account lang naman yung gagamitin nyo, okay? So, ngayon, pakita ko sa inyo kung paano mag-deposit doon sa Paymatics. So, paano mag-deposit ng pera sa binary.com or Deriv gamit ang payment agents? So, ngayon ang gagamitin natin is yung Paymatics. Kasi mas mababa po yung fee nila, which is only 5% for deposit and withdrawal. So, meron po silang chatbot na pwede nyo i-compute kung magkano yung babayaran nyo or kung magkano yung makukuha nyo, magkano yung babayaran sa deposit and magkano yung makukuha sa withdrawal. So, pagdating nyo po dun sa Telegram channel ng Paymatics, nare-recommend ko po na mag-join kayo kasi namimigay po sila ng free bots doon para makapagsimula kayo sa binary.com. So, meron po sila diyang pin message and then pindutin nyo po yon para mapunta kayo sa Facebook page ng Paymatics. Tapos, i-message nyo po sila dyan. So, kapag napunta kayo sa messenger ng Paymatics, ito po yung una nyong makikita. So, pindutin nyo po yung computation. Tapos, pindutin nyo yung deposit para makita nyo. By the way, minimum of $10 po yung deposit sa account. And then, kung Philippine Pesos naman yung budget nyo, let's say Philippine Pesos. So, let's say 1,000 yung i-deposit nyo sa account nyo. So, send nyo lang. Tapos, ayan po yung computation. Makikita nyo na agad. So, 1,000 pesos po yung deposit amount, 50 pesos yung fee, and then, ito yung total yung babayaran, 1,050. And may mga deposit option po sila dyan. And by the way, kung gusto nyo na ibabawas na dun sa 1,000 yung fee,
pindutin nyo lang po yung pay deposit only. Tapos bibigyan kayo ng computation kung magkano yung madideposit sa account nyo. So yung madideposit sa account nyo is $17 and yung fee is 50 pesos. So amount due is 1,000. So yun po yung pinagkaiba. Kapag okay na kayo doon sa computation, pindutin nyo yung ask question para i-contact sila para makapag-process ng deposit. So marami po silang option for payment methods. Pwede po yung GCash, Paymaya, bank transfer, and cash options. So normally yung pera is madideposit sa account nyo within 24 hours. So kapag nag-register kayo gamit yung link ko dyan sa baba sa description sa video, bibigay ko po sa inyo itong bot na to na ginamit ko for free. Mag-message lang po kayo sa messenger ko. Lalagay ko po yung link dyan sa baba ng messenger ng Unbox Solution. Message nyo lang po ako dyan. Bigay nyo sa akin yung email address na ginamit nyo pang register. And isasend ko po sa inyo yung bot for free. Join po kayo sa Paymatics Telegram channel para makareceive kayo ng updates and free bots. Recommend ko ngayon, mag-register kayo sa binary.com gamit yung link ko dyan sa baba, tapos bibigyan ko kayo ng bot. I-testing nyo lang po sa demo account. Huwag po muna kayo mag-deposit sa real account. Pero kung magde-deposit kayo at atat na kayo talaga mag-trading, pwede po kayo mag-deposit kahit $10 lang. Kasi minimize po natin yung risk. Sabi ko nga, i-spend nyo lang po yung pera na kaya nyong mawala. Yung kapag nawala, hindi masyadong masakit sa inyo. So, magkakaroon po tayo ng series ng tutorials tungkol dito sa binary.com and Deriv. And tuturuan ko rin po kayo kung paano gumawa ng sarili nyong bot doon sa series na yon. So, make sure to subscribe. Click nyo po yung bell icon, then pindutin nyo yung all. Tapos, pindutin nyo yung like to like this video if you like it and share it to someone else na gusto nyo rin matuto tungkol dito sa binary.com. So kung may mga katanungan pa po kayo and gusto i-share or nakapag-try na kayo nitong binary.com, comment nyo lang po dyan sa baba. And again, my name is Dennis. Thank you for watching. As always, have a great day.